Sa gitna ng kumukutitap na mga ilaw ng Makati, kung saan ang gabi ay tila hindi kailanman nagtatapos, nakatayo ang Estelar Towers. Ito ay isang modernong gusali na gawa sa salamin at asero, tahanan ng mga puyat na BPO agents at mga kumpanyang hindi natutulog. Ngunit sa likod ng kinang ng mga LED lights at lamig ng mga aircon, may isang usap-usapan na pilit ikinukubli ng management. Ang tungkol sa elevator number 4. Sabi ng mga veteranong gwardya, ang elevator na yon ay may sariling isip. Huwag na huwag kang sasakay doon kapag sumapit na ang devil hours, ang 3:00 ng madaling araw. Lalo na kung mag-isa ka lang. Ang sabi pa nila, may isang babaeng empleyado raw noon ang natagpo ang patay sa loob nito. Gilit ang leeg matapos ang isang gabing puno ng hinagpis at pagkabigo. Si Mark ay isang team leader na kilala sa pagiging iskeptiko. Para sa kanya, ang mga kwentong multo ay imbento lamang ng mga tamad na empleyadong gustong kumuha ng atensyon o manakot ng mga bago. Noong gabing yun, tambak ang trabaho ni Mark. 3:00 na ng madaling araw nang matapos niya ang kanyang shift. Sa pagmamadaling makauwi, dahil sa pagod at gutom, hindi na niya napansin ang sign na under maintenance na nakasandal sa gilid ng elevator number 4. Pinindot niya ang down button. Bumukas ang pinto. Ang loob ng elevator ay malamig. Mas malamig kaysa sa karaniwang temperatura ng gusali. Pumasok si Mark. Pinindot niya ang letter G para sa ground floor. Ngunit bago pa sumara ang pinto, tila huminto ang ikot ng mundo. Walang ibang tao sa hallway. Tanging ang tunog lamang ng pag-ugong ng kuryente ang maririnig. Habang bumababa ang elevator, naramdaman ni Mark ang isang kakaibang pakiramdam sa kanyang sikmura. Hindi ang karaniwang pagbaba ng elevator, kundi isang tila paghila pababa sa kanyang kaluluwa. Tumingin siya sa display ng floor number. 18, 17, 16, 15, 14. Biglang tumigil ang elevator. Nayanig ng bahagya ang cabin. Kumurap-kurap ang mga ilaw sa loob. Naglalabas ng tunog na parang pumuputok na bumbilya. Tumingin si Mark sa display at ang nakalagay, number 13. Wala namang 13th floor ang building na to Bulong ni Mark sa sarili. Sa Estelar Towers, gaya ng maraming gusali, ang 13th floor ay tinatawag na 12th floor A o diretso na sa 14th para iwas malas. Bumukas ang pinto. Sa labas, kadiliman lamang ang bumungad. Walang hallway, walang mga desk, walang mga computer. Isang tila abandonadong semento lamang na puno ng alikabok at amoy ng nabubulok na karne. Walang pumasok, walang lumabas. Matapos ang ilang segundo na tila habang buhay, dahan-dahang sumara ang pinto. Doon nagsimulang magbago ang lahat. Naramdaman ni Mark ang biglang pagbigat ng kanyang mga balikat. Hindi ito yung bigat na pagod. Para itong may dalawang kamay na pumatong sa kanya. Dahan-dahang tinutulak ang kanyang katawan pababa. Ang hangin sa loob ng elevator ay naging malapot at mahirap lang hapin. Humigpit ang kapit ni Mike sa handle ng elevator. Pawis na pawis siya sa kabila ng matinding lamig. Dahan-dahan, sa takot na baka totoo ang kanyang iniisip, tumingin siya sa malaking salamin sa likurang bahagi ng elevator. Ang kanyang refleksyon ay naroon, ngunit hindi siya nag-iisa. Sa likod niya, may nakakapit sa kanyang mga balikat. Isang babae. Nakasuot ito ng puting office uniform na punit-punit at puno ng mansya ng tuyong dugo. Ang kanyang buhok ay mahaba, basa,
at natatakpan ng kalahati ng kanyang muka. Ngunit ang pinaka nakakasuka ay ang kanyang leeg. Isang malalim at madugong hiwa ang nakabuka rito. Tila isang pangalawang bibig na humihinga. Nanigas si Mark. Gusto niyang sumigaw pero walang boses na lumalabas sa kanyang lalamunan. Ang babae ay dahan-dahang itinigil ang pagkakayuko at inilapit ang kanyang muka sa tenga ni Mark. Naramdaman ni Mark ang malamig na hininga nito na amoy formalin at kalawang. "Sama ako," bulong ng babae. Ang boses nito ay parang gasgas na plaka, galing sa kailaliman ng isang hukay. "Ayaw ka nang maiwan dito." Nagsimulang bumaba ang elevator ng napakabilis. Ang pakiramdam ni Mark ay tila nahuhulog siya sa isang bangin. Ang mga marka ng daliri ng babae ay nagsimulang bumaon sa kanyang balat. Nakita niya sa salamin kung paano naging kulay asul at itim ang kanyang sariling leeg habang sinasakali siya ng malamig at matigas na mga kamay ng bangkay. Sa sobrang takot, ang kanyang isipan ay bumigay. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik at sa bawat segundong dumaraan, ang kanyang buhok na dati ay itim na itim ay nagsimulang mamuti. Mula sa ugat hanggang sa dulo. Dahil sa tindi ng pagkakabigla na nararanasan ng kanyang sistema. Bumukas ang pinto sa ground floor. Ang gwardyang si Mang Bert na nagbabantay sa lobby ay nagulat nang makitang bumukas ang elevator number 4. Alam niyang si Ryan. Inaasahan niyang makakita ng maintenance worker, ngunit ang bumulaga sa kanya ay ang duguang eksena ng katahimikan. Nakita niya si Mark na nakahandusay sa sahig ng elevator. Ang mga mata nito ay nakatirik, dilat na dilat, at tila nakatingin pa rin sa kisame ng elevator sa sobrang takot. Ang kanyang buhok ay kasing puti na ng bulak. Nang lapitan ni Mang Bert ang katawan, napansin niya ang mga pasa sa leeg ni Mark. Mga marka ng daliri na maliliit, tila kamay ng isang babae, at may kasamang malalamig na bakas sa balat nito. Dinala si Mark sa ospital, ngunit ayon sa mga doktor, bagamat buhay pa ang kanyang katawan, ang kanyang isip ay tila tuluyan nang nawala. Hindi na siya nagsalita pa. Ang tanging ginagawa niya ay tumingin sa anumang salamin o refleksyon at manginig sa takot habang hinahawakan ng kanyang leeg. Mula noon, ang elevator number 4 ay tuluyan ng ipinako at isinara. Ngunit tuwing alas 3 ng madaling araw, ang mga agents sa 12th floor ay nakakarinig pa rin ng tunog ng bell ng elevator. At kung titignan mo ang CCTV sa lobby, makikita mo ang pinto ng elevator number 4 na dahan-dahang bumubukas kahit wala itong kuryente. Sa loob, isang anino ng babae ang naghihintay. Naghahanap ng susunod na sasakay na maaaring mag-uwi sa kanya.